tayo ngayon sa area kung Sa may tulay na may istorya. Oo talaga. Ang yummy sa park na ito ay... Siyempre ito. Pwede natin ganun. So ito na nga. Hi guys! Dito naman tayo sa bagong edisyon ng pagtitipid ng masasayang na bagay sa rib. Ay, may avocado. Ilagay ang tapioca pearl sa boiling water at hintayin maluto. Pag wala na yung puti sa loob ng pearl, patayin ang apoy. Pagkaluto, salain. Buhusan ng tubig at haluin ng kutsara para hindi magdikit-dikit. Ang tubig din na magpapatigil ng cooking process. Edi wow. Siyempre, para may thrill, lalagyan natin ng kung ano-ano. Bubog. So, lalagyan natin yung ating avocado, Milk. cream. Tapos lagyan natin ng condensed milk. condensed Siyempre, kailangan milk. papanis para sumarap. Yun lang ba? Para sumarap. Para sumarap. Tapos lagyan natin yung Ang avocado yun. yan. Tapos, siyempre, medyo iingay tayo. Tingnan po natin ang resulta. Smooth na ba? Smooth. So, titikman po natin. May buo pa. Anong lasa? Sarap. Pero Lagyan parang natin ng walang- gatas. So, lagyan pa natin sabi ng ating Alam niyo po kasi nagmamadali na po talaga kasi sa edition na ito. konting condensed milk. Tsaka, Ice cream. yes. At pagkatapos niyan, Pagkatapos niyan, hoba. Chang! Na. Maitim lang siya pero hindi siya si Baymax. Ay, grabe siya. Tapos, lalagyan na natin ng ating Avocado Shake. It's so special, right? Oh, creamy. oops! Tumatapon. I'm so sorry. According to Food and Agriculture Organization of the United Nations, an estimated 1.3 billion tons of food are wasted each year, 1/3 of all food produced for human consumption. So, yan po yung pag-ahatian naming apat. So, meron pa po tayong ilalagay na dyan na something special. Ano yung something Tara! special? Tara, guys! Anong ilalagay mo something special? Alam niyo po kasi, recipe po talaga yan ni Ate Ranza. Yes, ginaya lang natin. Tapos, di ba po hanggang dito na Chia seeds. It's good for the health. ano ba to? Good fats pa to? Wait lang. 1, 2, 3. So ito na nga. Titikman natin ang avocado shake with boba. And chia. Copycat Sino? kay Ate Ranza. Isusubo na? Ate girl, ang sarap. Pwede na talaga. Ano ba ito? Pang winter, pang summer? Winter, spring, summer, or fall. All seasons pala itong avocado shake. Healthy siya kasi may chia seeds. Wala naman ako sabo. Ngayon natin pakita sa mga nanonood na mapatay gutom tayo. Ako mayayaman kaya kami, hindi kami madaling magutom. So, Hanggang sa next adventure na 3.5. Share the world! Ganun.